Malamig? Ba't ka nakaupo dyan? Nilalamig ka ba, be? Eh, bakit nakaupo? Nakaupo ang bebe. Ang bebe namin yun, no? Injection yan. Tapos injections. Asan yung injection? Dito sa noo yan. Sa noo. Injection kanina. Ay, sa likod pala. Ang injection. Dito ka na sa salon. Pati ang init talabat eh. Oh, Bujoy. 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 Ay! Bujoy yan. Yaki-yaki na yan, Bujoy namin yan. Bujoy yan. Hindi pinapantin yan ni ate yan. Bujoy. Hindi pinapantin ni ate yan. Ha? Hindi kayo yayo ni ate iye? Kawawa naman yan, Bujoy yan. Kawawa yun na. Hindi yan pinapantin. Kawawa naman yung Bujoy namin na cute. Kasi katatapot lang yung injection na. Baka mabinat yan No, katapot lang yung injection yan kanina sa vet, diba? Wala pa anti-rabbit? Hindi pa yung last pa to yung anti-rabbit natin na injection Ha? Kaya bawal pa kagat-kagat, yagat-yagat yan kasi last pa yung anti-rabbit. Ay, ang cute naman yan Cute talaga ni Bujoy. Malabs talaga ni mami yan Malabs talaga yan Ang kilay, plakado talaga yan